Share peace and love. Bye. Share peace and love. Bali lang dyan. Ay ako ah. Basta na yung mali. Mali. Hey guys, I am CJ'Strada. Welcome back to my channel. So today, natakaroon dito sa SM doing my weekly grocery run and akong pamalik dito. Yeah. SM ko ron ha, wala ko sa metro. Kay metro ron niya ako ang eco bag. So I'm here sa CBTL kaya nag-wait ko sa Grammer Session kaya makita kami karon kaya nako'y kuwaon sa ilaha niya. It's been like forever na last me nakita. So first time to see them right now. Yay! But before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Fresh from Japan. Thailand. So what's up with yung pang-atay sa naman? Against the light, kaya. What's up with Paano siya? Ayuda. AYUDA. Mo to ang AYUDA. Asa ka webs? Mga to sa pang pocket yun. And then, balik ako din. Dahil balik ako. Pwede din yun. Uwaga ko siya na. Yay! Nana! Patangin niya guys. You can have everything that you want. Pag-color ako buhok no? Ito yung color nga nice. Asa naman sila eh? Alas 2 na! Asa naman sila? After 48 years, tamot na sila. Ako pa. Tamot na sila with his coffee. Nato siya bangko guys, so nahan ka ni kwarta lang. So ato ni palibrayon, pero asang AYUDA. Mananahatan. Nahatan na din yung AYUDA eh. Karoon silang Aldrin, wala pa naambot. Pero padong na sila. Oh, iPhone 11. Max Pro. Okay. Kasi Kuya Robs na. What is up? What's up guys, this is Aldrin Car. Cute pa sa all the way from Talisay. It's really diri mo. Sorry guys. Kaya wala rin ko ano. By the way guys, it's my first time to visit SM City Fam. Mapapavisit diri since nahapon ang pandemic, so finally. Pero mura gyapon so nato-visit din sa tong selfie mo sa bitay mga mall like social distancing, proper wear of your face mask and face shield, and also all the so ulit di na magpaabot sa curfew. Alas 8. Asan sa alas 9 sa tinawag. Gabiin na uli ko alas 9 kapin. Da. Kasragitan. Nagkuha sa nag-meet. Nagkuha ko mga chicken. Kung mag-selfie mo guys, mag-mask mo, smile sad mo. Di mo na makita dito nung mag-smile. Kinsa na nang box sa kwara. Kinsa man? Ito? Wala ko niliw. Si Wilbur, kimo na gyapon. Oh. Gamay na lang. It really hurts. Nasa naman si Beto? Gawa na murag na eh. Oh my gosh, hi! Hi! Virtual lang, virtual. Social distancing. Nasa auntie Ans. Hindi mo lang ulan. Ha? Ay, budag kong dito, ano? Oh. Hi guys! Share love and tea! Mali, What's it? Share peace and love. Hello, dara o. Nagsiksik na yun. Girl, taas ang samunan ah. Hello! Late, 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 Oh my God!
di ka dapat. Wala pa yung hapon. Ano ang agbe, ah? Hello. Girl. Kamusta? Yeah. Nasa nag-liog eh. Kasi nitaas ko na ako, girl. Super. More sa Ella karon. I don't know. Ay, bigas na to si Ella? Balo. Nasa sa IT partner eh. Asa ba ba dali sapatos? I think or work from home gihapon ka. Wala, nag-convince ako. Yeah, just in time sa pandemic. Ah, di ba? So, may hiring guys. I read about. Sa i-plug. Kasi hiring ninyo kay Ang hiring kay more on copywriters, content writers, web designers. So if ever, go. Huh? PM is the key. Ganyan ako sa giginom diri guys. Hindi ako naabot diri alaon na or alas 12 ka pinde. Sa disclaimer, dili na ko ambassador. Oh, dili. Si Betel, ba't ka naman? Social distancing guys. Muna yung practice naman guys, so among hobby karon sa pandemic is mag-shoot me og food. Yan mo siya i-post sa among kuan sa among food page ang Chibugan kini. Please like guys sa among page. Color. The Cibugan kini. Duwag na pala. Nice na yun. Manila photoshoot guys. Yan na. First, atong pangita jud tag proper lighting sa atong food guys. So aron malami tanawon ang food. So ako. Oh. So Ikaw boy. Arranged by the master. Art studio. yes. You open eh. Busy kayo mga content creators. Photoshoot. Si happy na ko. Balo ba ka? Or na ko makakuha sa mga AdSense na pin Oh? after 1 year. Di ba na eh? Di ba na ikaw? Or is it? Wala, kapag di ba? Wala. Pero nabot na. Karoon, mabot. Oo. After 3 tries, like last year, nag-start ko ka ng request mga May. Huwag dyan naabot sa akong balay. So akong transfer ang address ko after solutions. Kaya parang masali, baka i-part ba ya? Huwag gihapon. Huwag gihapon. Kasi pag government, wala na sa niya. Pag doon, eh, karoon na, successful na siya. Nawag kang biyang ads. Okay. Kaya kailangan dyan ako i-verify ako ang... Ang pin? Nasya ko na ko. Saan dito? Never mind. For na-stock na siya ba? Yan ka, okay naman ka. Nabike naman. Later, siguro ako i-try. Payout na ka. Ano po sa dala? Ito try. Na-try na ka? Wait, ginawa niya po ang ads. Musta lang po si friend. Si friend, ano to? Yagit na kayo. Musta lang mga kuan anak ni friend. Mga anak ni friend ba? Ah, mga anak ni friend na nga to. Dako na mata. Si Freya og si ko. Freya. Si Freya og si Casper. Si Freya ang babae, si Casper ang lalaki. It really hurts. Ang magmahal ng ganito kung sino kang Wow, like this. Mag-camping na sila. Nice to see you again, guys. Ha? Mana kong PT man. Congratulations. Mana kong PT pero bali ba kung napakay follow-up consultation karong Monday. Sa bato. Di ba? Wala yung back pain. Exercise. Maka-stretch na ko mga ano. Oh, but siguro mag-siguro. Kaabot ako. Flexible na ko, bes. Flexible na ko. Hey guys, see you soon. Bye. Kaluoy ba nga? Kaluoy ba nga mag-uod na rin na nagawa na yun? Yung grocery. Magpapalala nga shopping. Tapos ako sa cyber something. Alright, we'll go on our separate ways na. I have to go home na kay... I have to go home na kakunyo, boy. I have to go home na because like I'm going to work. Sa pandemic, makunyo dito tagahat. Kakunyo tagahat. Alright, bye guys. See you soon. Alam eh, thumbnail. 1, 2, 3. Social distancing eh. 1, 2, 3.
May smile mo? Oo. Share peace and love. Bye. Balik lang dyan, ayaw ko ah. Basta na yung balik. Ayaw ko. Balik. Okay, 1, 2, 3, go. Share peace and love. Bye. So, moto siya guys. Maulit na ko. I'm gonna go to the kuhan pa sa parking kay Atulkuga Park. Alright, that's it for today. I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe. Stay safe everybody. And galaw-galaw din my time. And don't forget to hit like and subscribe. And share peace and love. Bye.